Ayan guys, ang daming rambutan. Oh. Ang daming hinog na rambutan. Oh. Ayan. Wow! Ang tataas, hindi kayang sungkitin. So, Ito, tingnan mo. saan yan? Ito. Ayaw, mukhang bungo. Ito yung sanggol. Mukhang bungo. Magkuha ka kanta na pircho kitang tulo. Aling, Oh. Hindi yan basuran, basura yan. Narabasak na ako. Kalabaw. kuya ko tabi, uli ko galing bimakaw yan na wina, mapukusan na wina irinugon. Kapunta, to the moon, vroom, vroom. Dari hara-hara. Akin na. Ay. Tingnan, kadagdagan ako ako.
Ayan guys, ang rambutan, ang lalaki. Ang lalaking rambutan. Ang harap, matamis.